malala siguro nung panahon ni Gloria. Di ba? Yung leadership nun. Even nung panahon ni Era. Kasama talaga ang leadership doon. Ang niya. Yung panahon ni... Lalo na nung panahon ni Senator Aquino, ni President Noynoy. Di ba? Dahil kapartido niya yung Senate President at saka yung mga leaders ng Senado during that time. Except during the time of Senator Reville, but thereafter, di ba? So hindi nila pwedeng sabihin yun sa ngayon. Dahil ang nakakapagsalita lang yan, malamang ayaw kay President Duterte at ayaw, o kaya ayaw na kami ay sumasang-ayon. Hindi naman pwedeng kontra kami sa lahat ng bagay. Hindi naman kami oposisyon. Hindi kami magkapatido. Pero on a personal level lang, kaibigan natin.